What's up mga TV natin? Ay, sa mga viewers ng Kurt TV, more power po sa inyo. Wait, saan nanggaling yung TV Natics? Bakit nga ba TV Natics? Alam nyo guys, yan ang pinakabagong itatawag ko sa inyong lahat. Kasi, someone approached me sa labas, tapos sinabi niya, "Hey Kurt, I'm one of your madlang signers." Aww. So parang naisip ko, parang ang haba-haba naman yata kapag ka madlang signers ang itatawag ko sa inyong lahat. Well guys, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal sa aking channel. Dahil kayo po ay mga Kurt TV Fanatics. Kaya ang itatawag ko na sa inyo ngayon ay TV Natics from Kurt TV. Kayo ay tatawagin ko na nga TV Natics. Ayan, dahil ito na nga ang pinakabagong Kurt TV version 2.0. At hindi lang po sa language ang ituturo ko sa inyong lahat. Dahil mag-feature na rin tayo ng mga trending issues. Mag-feature na rin tayo ng mga latest updates. Mag-feature na rin tayo ng mga travel vlogs, mag-feature na rin tayo ng mga fun and exciting events na nangyayari dito sa buong Pilipinas at mapapanood nyo lamang dito sa aking channel. Kaya naman, welcome to Kurt TV! Kung ikaw nga ay bago pa lamang po sa aking channel, please don't forget to like and subscribe and then click the bell button to get notified for all the latest videos na i-upload ko. Para lamang sa inyo. Okay, para sa ating pinakabagong sign language lesson today, ang ituturo ko naman po sa inyo, it's all about food signs. Kasi nga, meron po talagang parents na lumapit sa akin. Tapos tinanong ako, sabi sa akin, "Teacher Kurt, ano po ba talaga ang, paano po ba namin isa-sign yung mga fast foods, restaurant, o yung mga foods na paano namin ituturo yun sa aming mga anak?" O, yun nga. Kaya naman, napaisip ko talaga, ay ito, kailangan talaga ito. It's a very informative knowledge para po sa inyong lahat na matuto kayo ng sign language about food signs. Okay, simulan natin ito. Our first word is Jollibee. Alam ko naman na favorite yung lahat ang Jollibee, kaya ito po ang sign Jollibee. Jollibee. Ayan. J-N-B. J-B. Jollibee. Okay, spell natin. Jollibee. Okay, our next word is McDonald's. Okay, syempre, kalaban ni Jollibee, si McDo. So, ito po siya. Nakaganto lang ang inyong kamay. Mag-letter M lang kayo. M-D. McDonald's. Okay, our next word is Greenwich. So, naka-letter G lang po nandito sa inyong baba. G-W. Ayan. Greenwich. Ayan. Greenwich. Okay, our next word is Chowking. Naka-letter C kayo. Then, ganito nyo po dito sa may dulo ng inyong labi. Chowking. Chowking. Yan. Chowking. Okay, our next word is KFC. Ayan. KFC. Just spell it lang, guys. KFC. Okay, our next word is donut or donut. Okay, ganito po yung donut. Na ganyan, dalawang D, naka left and right, na naka letter D po kayo, tapos igato nyo lang siya pabilog, di ba may butas yun? Donut. Okay, so yung name ng mga donut, example, Dunkin Donut, ano pa, Mr. Donut, so just spell na lang the word na Mr. or Dunkin, and then you sign the donut. Okay, next word is Starbucks. Okay, ganito naman natin isa sa inyong Starbucks, sa mga feeling rich kids, ano, sa mga F na F. Okay, so ayan, Starbucks. So nakaganto lang po kayo, itong hinlalaki nyo, tapos itong ano ba tawag dito? Basta yung middle finger. So ayan, tapos iganto nyo lang siya. Ayan, okay? Starbucks. Ganun-ganun nyo lang, Starbucks. Kasi pag hinahawakan ng iba yun eh, naiginaganon lang yung baso, di ba? So, ayan, Starbucks. Starbucks. Okay, for our next word is J.CO. So ito na nga, kasi yung may mga J.CO donut, ano pa ba yung iba, Krispy Kreme. So, spell nyo na lang yun. So, pare-pareho naman silang donut eh. So, para lang mas malaman nyo yun kung ano yung brand na gusto nyo bilhin. So, ito nga is J.CO. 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 Okay, our next word is Tokyo Tokyo. So, nakaganto ka lang yan. Kasi di ba yung sign ng Tokyo Tokyo doon parang may ano siya. Anong tawag doon? Yung ginagamit, chopstick. So, ayan, Tokyo Tokyo, nakaganyan lang. So, imagine nyo lang na this one is chopstick. Dito, dalawang kamay ko, ha? Ayan, Tokyo Tokyo. Ayan, taas baba lang. Tokyo Tokyo. Yan. Okay, our next word is Gold Delux. So, naka-letter G lang po kayo. Nakaganyan kayo na letter G, maliit na G. Tapos, iganto nyo lang. Kasi si Gold Delux is kulot-kulot, diba? So, ayan. Gold Delux. Okay. Gold Delux. So, spell nga natin. Goldilocks. Okay. Our next word is Red Ribbon. Okay. Red Ribbon. So, ayan. Naka-letter R lang po kayong dalawa. Yung left, right, left hand nyo and then you, also your right hand. Kasi pagdikitin nyo lang silang ganyan. Tapos, parang nagtali lang kayo. O Red Ribbon. Ayan. Di ba tinali nyo lang yung Red Ribbon? Ayan. So, ganun po yung sign. Okay. Ulitin po natin. Paano po natin isa-sign si Jollibee? Jollibee, ayan, McDonald's, okay, Greenwich, then Chowking, then KFC, then Donut, then Starbucks, then J.CO, then Goldilocks, and Tokyo Tokyo, then Red Ribbon. Okay, meron pa pala akong ituturo sa inyo guys, si Samgyeopsal. O, diba? Isipin nyo nga naman, paano ko nalaman yung Samgyeopsal? Ay, tinanong ko na yung mga deaf friends ko kung ano yung sign na doon. So, yung mga mahihilig kumain sa Samgyeopsal ng mga deaf friends ko. So, ganito daw nila sinasign yung Samgyeopsal. Samgyeopsal. Kasi di ba pig yung usual na ginagamit doon? So, ganyan. Samgyeopsal. Okay, yan yung mga natutunan nyo sa akin this today ha. And then ituturo ko naman sa inyo yung usual na in-order nyo o yung doon sa loob ng fast food restaurant na yun, o yung mga pagkain na yung lagi nating mga kinakain. So this is how we sign the word spaghetti. So yung spaghetti kasi is diba red siya, may sauce siya na red. So kaya pagka o-orderin yung mga anak nyo, o-order yung mga kapamilya nyo, o yung mga kapitbahay nyo, o yung mga kamag-anak nyo na deaf dyan. So ganito siya isa-sign. Red spaghetti. Ayan ha, spaghetti. Okay, this one kasi is this one sign is parang same lang siya sa pancit or sa mga noodles. Yan. So lalagyan lang siya ng red spaghetti. Yan. Spaghetti. Okay, yung word spaghetti. Ayan. Our next word is chicken. Di ba, order kayo ng ilang piece of chicken, mga gano'n. So, nakaganto kayo. Yan, isipin nyo lang, this one is palong. Tapos, ilagay nyo po dito sa inyong forehead. Tapos, ganto nyo lang. Chicken. Okay, paano ba? Nakaganto ba ako or ganito? Ayan. Chicken. Okay, our next word is burger o hamburger. So, nakaganto lang. Yung left hand and then your right hand. Ipatong nyo lang siya. Kasi di ba yung burger pinagpapatong siya? So pinatong lang siya and then kain. Kain. Okay, our next word is fries. Di ba? So yung iba nagsasign na ganito yung fries. So may fries na ganyan, fries, French fries. O yung iba naman ganun, fries. Yan, almost the same lang din naman diyan. Ang importante naman whatever sign language na gamitin po ninyo, as long as naiintindihan kayo ng mga deaf, is that is important. Kasi diba, international naman yung mga nakakausap natin mga deaf. So whatever sign do we use, is okay lang naman yun. Ang importante. Pero kung may mga latest signs naman kayo na nai-encounter, just embrace lang. I-embrace nyo lang yung mga yun. Wala namang masama kung makatututo tayo ng ibang mga signs pa. Kaya minsan kasi binabago-bago din nila eh, diba? So okay. Our next word is juice. So, ito po, nakaganyan lang yan. So, isipin nyo lang, this one is baso, and then this one is the juice. So, ayan, hinalo-halo nyo lang siya, juice. Okay? Okay, and then, pagkapupunta naman kayo sa loob ng Starbucks, so, syempre, magtatanong, orderin nyo doon, coffee, diba? Alangan, umorder kayo ng taho doon. So, diba, coffee. Ito, isipin nyo, this one is damag. And then, ito yung coffee po, ihalo nyo lang siya. Coffee. Diba? Coffee. Okay, coffee. Okay, our next word is milk. Ayan, so ito, milk. Oh, may nagtanong din dati sa akin nung tinuturo ko to, bakit daw ganito yung milk? Kasi di ba usual, way back time, parang kung ang mas na ano, nakasanayan na kumukuha ng gatas, parang yun doon sa dede ng baka, di ba? So, di ba ginaganyan kasi nila yan? So, di ba? Milk. So, okay, our next word is vegetables. So, dalawang letter V lang po kayo sa inyong mga daliri. Yan. And then, ilagay nyo po dito sa inyong ulo. Vegetables. Ayan. Okay. Our next word is fruits. So, ito. Naka-letter F lang po kayo. And then, ilagay nyo lang dito sa inyong cheek. Fruits. Okay. Our next word is rice. Siyempre, kung mo-order kayo sa isang fast food restaurant, sabihin nyo lang, extra rice pa po ba? So, ayan, rice. Naka-letter R lang po kayo. Tapos, isipin nyo lang po, ito yung lalagyan. So, rice. Ayan. Okay. Next word is viand. So, naka-letter V lang po kayo. Kung yung vegetables kanina is dalawang V sa ulo nyo, this one naman is isang letter V lang sa inyo pong ulo. So, viand. Okay. Then, our next word is fish. Ayan, naka-letter F lang po kayo. Fish. Fish. Ayan. So, may kinalaman sa pagkain. Tapos, this one naman is pork. So, kung ang ulam nyo po ay baboy, yan, ganito. Naka-letter P lang yan. Tapos, ilagay nyo po dito sa ilalim ng inyong baba. Pork. Ayan. Okay. Then, our next word is meat. So, kung ulam nyo naman is parang ano ba to? Baka, nilagang baka, or basta may kinalaman sa baka, basta meat, o kaya tapsilog, hindi. Tapsilog ba yun? Basta kung ano man, tapsilog. Baka nga pala yung tapa. Ayan, so ganito po yung meat. Ayan, meat. Okay guys, any question pa po? Ha? So sa mga susunod na araw ay may ituturo pa rin ako sa inyo mga signs naman about sa mga places. Ayan. So, kaya abangan nyo lang po dito lang yan sa aking channel. See you all next time dito lang sa Kurt TV. Bye! Please don't forget to like and subscribe. See you all next time. TV natin!